So, ayan. So, kung nakikita nyo nga po is automatic nga po meron na nga po tayong 0.75 sa ating cash balance. Sup, heyo mga kakashis, for today's video nga po is meron nga po akong i-share nga po sa inyo na isa pong website na kung saan nga po is pwede nga po natin mapagkakita ng malaki po, no? So bali po dito sa website po natin ngayon is no investment and free nga lang po siya. So kung interesado po kayo dito sa website, stay tuned nga lang po sa ating video. So bago po natin simulan, kung di ka pa nakapag-subscribe at kung ang hanap mo po ay mapagkakitaan online, feel free to subscribe to Rie Tech YouTube channel nga po, no? Then nag-upload nga po ako ng pwede nga po nating mapagkakitaan online gamit nga lang po ang ating cellphone or kahit nasa bahay nga lang po. So ayun. So bali punta na nga po tayo sa ating website na kung saan nga po free and no investment. So bali po dito sa mga di pa nga po nakapag-register po dito sa website is click nyo nga lang po itong click here to join. So once nga po nakapag-register nga po kayo dito is automatic nga po meron nga po kayong 100 gold coins. So sa pag-register nga lang po ng account is yung fill upan nyo nga po is username, email, then choose a password. So click nyo nga lang po itong I'm not a robot para nga po ma-verify na nga po kayo. Then click create account para nga po ma-direct na nga po kayo sa dashboard ng ating website. So bali pagkatapos nga po ninyong mag-sign up po dito sa website is click nyo nga lang po itong verify email. Ayan, so bali maglo-loading nga po siya. So bali antayin nga lang po natin tong mag-loading. So ayan, so bali click nyo nga lang po itong click to verify. So bali may magpa-pop out po dito na email address will be verified after you click a confirmation link we have sent to. Ito nga pong nilagay po natin sa ating email. So tingnan nga po natin ang ating Gmail account. So ayan, so bale meron na nga pong nag-email po sa atin. So click nyo nga lang po itong verify my email. Ayan, so bale mag-open po siya. So ayan, so email verification successful na nga po. So click nyo nga lang po itong go back para nga po mapunta na nga po tayo sa website po natin ngayon. Then ma-start na nga po natin or malaman na nga po natin yung mga ways of earning. So kung nakikita nyo nga po dito is verified na nga po tayo. So ayan, so bali po dito. So bali po dito pagka-sign up nyo nga lang po is pwede na nga po kayo makakuha kaagad ng 100 gold coins. So bali ito nga pong gold coins is isa din po ito sa mga kinakailangan para nga po kumita nga po tayo ng cash po dito. So ayan, so yung unang tanong nga po is saan po ba or ano nga po yung ways of earnings po dito sa website. So click nyo nga lang po itong 3 lines. Then makikita nyo nga po dito ito nga pong wheel, referrals, crew, offers, links, duels, then top. So click wheel. So bale ito nga pong 100 gold coins is dito po natin siya gagamitin po, no? Ayan, so bali po dito click nyo nga lang po itong spin. Ayan, so kung nakikita nyo nga po is dito is nabawasan nga po yung gold coins po natin. So click nga lang po natin itong spin ulit. Ayan, so spin po ulit. So ayan, so nakakuha nga po tayo ng cash po dito. So yung pwede nga po nating makuha is 50.55 USD. So click close. So kung nakikita nyo nga po is meron na nga po tayong cash balance na 0.55 USD. So ayan, so bali po dito click nga lang po natin tong spin ulit. Kung makikita nyo din po dito is meron nga po silang or pwede nga po tayo makakuha ng ticket, gold, scratch, cash, then treasure nga po, no? And then joker. So kung nakikita nyo nga po dito, ayan, so once nga po nakakuha nga po tayo ng ticket is automatic nga po madadagdag nga po siya for entries po dito. So kapag nga po nanalo nga po tayo dito, which is ito nga pong jackpot, is pwede nga po tayo makakuha ng 253.98 USD. So ayan, so for example din po dito sa joker, so once nga po na nakakuha nga po tayo ng joker po dito sa spin is once nga po na-complete nga po natin ito nga pong tatlong joker, so automatic nga po magiging 1,000 nga po itong ticket po natin. Then aantayin nyo nga lang pong maubos nga po itong time para nga po ma-raffle nga po itong
ito nga po. So, mas maraming entries nga po, mas more on chance of winning. So, ayan. So, click nga lang po natin tong spin ulit. So, ayan. So, click nga lang po natin tong spin ulit. So, kapag ganito nga po is, balik nga lang po kayo sa website po natin ngayon. So, click spin. Maglalaro po muna ako dito sa website. Then, hanggang 90 gold coins nga lang po, then babalikan ko nga po kayo. So ayan, so kung nakikita nyo nga po dito is meron nga po akong jackpot ticket na 1 nga po. So click nyo nga lang po itong close. So kung nakikita nyo nga po is automatic nga po meron na nga po tayong ticket para nga po may chance nga po tayo manalo nito nga pong jackpot prize nga po nila. So bali po dito meron nga po silang prize po dito na kung saan mag-i-scratch nga lang po tayo, then pwede nga po tayo makakuha ng libreng gold coins or pirate coins or ito nga pong cash nga po. So ayan, so scratch nga lang po natin to. Ayan, so wala nga po tayong nakuha. So click nga lang po natin tong close, then spin nga po tayo ulit for the last time. So ayan, so kayo na nga po bahala mag-spin po dito. So kung nakikita nyo nga po is naka-win nga po tayo ng cash which is $0.20. So pwede na nga po. Ayan, so all in all nga po sa website na nga po ito is meron nga po tayong cash balance na $0.75. So bali po dito punta nga po tayo sa iba nga pong ways of earnings po niya para nga po pwede nga po tayo makakuha ng gold coins po dito na kung saan nga po is yan po yung gagamitin po dito para nga po makapag-spin. So ayan, so click 3 lines, then dito nga po kayo sa referrals. So bali po dito yung kikitain nyo nga po sa referrals is gold coins nga po. So ayan, so bali po dito is ito nga po yung link ko. So kung gugustuhin nyo nga po dito sa website is click nyo nga lang po yung link na nasa description para nga po madirect na nga po kayo dito sa website na nga po ito. So ayan, so bali po dito kapag nag-visit nga lang po yung ni-refer po ninyo is makakakuha na kayo kaagad ng 1 gold coins, then sa referral is 5 gold coins, then sa 20 gold coins is kung na-verify na ba yung na-refer po ninyo. So ayan, so click natin ito nga pong 3 lines ulit, then dito nga po tayo sa offers. So bali po dito ito nga po yung mga offers na kung saan nga po is pwede po natin mapagkakitaan ng gold coins. Ayan, so bali po dito kung makikita nyo nga po, ayan, so meron din po silang mga surveys po dito and application. So madali lang po itong mga offers po niya. So alam nyo naman po siguro kung ano nga pong gagawin po dito. So for example nga po is mag-install nga po kayo or mag-i-install nga lang po kayo ng Vegas and Slotist. So bali po dito meron nga po silang mga tasks na kung saan nga po kapag na-complete nyo nga po is meron nga po kayong reward na makukuha po, no. So ayan, so yung marami po silang mga offers po dito na kung saan is pwede nga po natin mapagkakitaan ng gold coins. And so meron din po silang reward po dito na 5 gold coins. So depende na po yan sa inyo or depende na po sa application na gagawan nyo nga po ng task. So ayan, so bali po dito yung isa pa nga po para nga po makapag-earn ng gold coins is ito nga pong duel. So click 3 lines, then click duels. And so bali po dito pwede nga po tayo maglaro ng rock, paper, scissors, battleships. So ayan, so bali po dito po tayo sa rock, paper, scissors. So pwede po tayo dito mag-create ng game or lalaban po tayo dito sa mga dito, ayan. So bali po dito pwede po tayo dito, ayan. So depende na po yan sa inyo dahil yung max nga po para nga po makapaglaro po dito is 10 gold coins. So ayan, so depende na po yan sa inyo. So pwede nga po kayo mag-create ng game. So try nga po natin. So pipili lang po kayo dito rock, paper, or scissors. So dito po tayo sa paper. Ayan, so bale antayin nga lang po natin na may lumaban po sa atin. So ayan, so talo po tayo dito. Ayan, so pwede din po tayong lumaban po dito. So click nyo nga lang po itong play. Then mag-choose nga lang po kayo dito. Ayan. So this game has ended. So di po tayo nakaabot. So click nyo nga lang po itong play. Then click scissors. So bali natin nyo nga lang po na may mag-pop up po dito. Na kung saan nga po is pwede nyo nga po siyang or pwede nyo nga pong labanan nga po sila. So ayan. So once nga po nanalo nga po kayo is
makukuha nyo nga po yung prize nga po ninyo. So, click nyo nga lang po itong play, then click. Ayan. So, ended na nga po siya lahat. So, ayan. So, kung nakikita nyo nga po is nanalo nga po tayo dito. So, try nga po natin i-check nga po yung gold coins po natin or gold balance. So, ayan. So, ayan. So, kung nakikita nyo nga po is naging 88 gold coins po siya. So, try nga po natin. So, play. So, this game has ended. So, ended po siya lahat. So, kung gusto nyo nga pong maglaro po dito sa rock, paper, or scissors, so click nyo nga lang po yung duels po, no? So, ayan. So, yung pangalawang tanong po dito is saan nga po yung cash out po niya or ano nga po yung mode of payment. So, ayan. So, click nyo nga lang po itong tao na nga ito or profile nyo nga po. Then, click cashier. So, bali po dito is pwede nga po tayo makakuha ng 100 USD, 200 USD, then 300 USD sa PayPal with 10% fee. So, sa Skrill, Web Money, Payer, Bitcoin, Litecoin, Dogecoin. So, pwede po dito sa wire transfer kaso nga po unavailable po siya. So, ayan. So, kung gusto nyo nga po sa PayPal is choose nyo nga lang po yung ilan po yung ika-cash out nyo nga po. Then, mag-enter nga lang po kayo ng PayPal email po dito sa website, then click cash out. So, ayan. So, once nga po nakapag-reach na nga po ako nitong 100 USD, is ipopost ko nga po sa ating community tab para nga po maging updated or aware nga po kayo dito sa website na nga po ito. So, bale, nireview ko nga lang po itong website. Ayan. So, bali po dito kung gusto nyo nga po is click nyo nga lang po yung link na nasa description box. So, ayan. So, bali that's for today guys. Thank you for watching. Stay safe po tayo. Stay home and then God bless.